Ang lulutuin po natin ngayon ay ampalaya con carne. Lasa, aji pork sabor. At ang huli, ilagay ang itlog. Haluin ito hanggang ito ay maluto ang itlog. Ganito ang tamang proseso kung paano ito haluin ang ampalaya para ito ay hindi mapait. Huwag ito masyadong haluin. Tara guys, kain na tayo.